diri sa Iloilo nga pwede nyo get katuan kag may upod kita subong. She is no other than but the owner of Mahanaim, Ma'am Florena Garucha. Hello, good morning. Hello, good morning. Alaan ko nga ito ng mga viewers nagapamangkot gid diri kung anong mga amenities naton sa resort. So, ang mga amenities diri, we have the pavilion overlooking the swimming pool. Yes. And then here we have the white tent. This serves as a dining place for our campers and for our guests. Kay lapit siya sa cafeteria. And also we have 3 aircon units. We have 2 houses with aircon and 1 big pool na may aircon. And we have 5 big cottages. Usually dira naga-stay ang among campers, no? And we have also small cottages nga maka-cater sa mga small groups. Balaan mo, Inday RR, Mahanaim, otherwise known as This is God's Camp. The name taken from Genesis 32 verses 1 and 2, which says, when Jacob went on his way, he was met by a host of angels. And when Jacob saw them, he said, this is the camp of God, and he named the place Mahanaim. So this place is really a campsite and a retreat place. So damo na din nga mga groups, especially mga schools, churches, even families who really enjoy diri nga mag-camping sila and even to hold their leadership trainings and even for a relaxing place for them as a family. Dun ay kanami gali no kay campsite gid siya. Gaano ka dako gid ang kaya makater? So far sa day camp, mga almost 900 may naka-camp diri sa adlaw lang, no? But then for those nga nagstay overnight for about 3 consecutive nights, we have catered mga 450 persons. Ang hindi ma-accommodate sa mga cottages and even in our aircon facilities, naga-pitch lang sila sa ila tents. Sa likod diri sang aton nga basketball court, may malapa diri nga field. There you go. So kung may mga activities kung sa diin maga-bonfire kamo, di gani kung gusto nyo nga may mga obstacle course kamo, they could also give it to you and provide you provide you sang mga goma, sa mga rope, sa mga obstacle courses, no? There, kagdamo-damo sang dragonflies. I don't know if you could see. Oh, see, may mga bird pa diri. Look at that. It's color blue. Gana, kita niyo ng mga dragonflies? Yes! Kita mo? Kita mo nis? Dragonflies? Yes! No? May kilala ako. Shout out si Sam Birog. Ari nang imong amigo nga. Parinti ko man. Ara daw siya gatlantaw sa aton subong. Hi. Hi Sam. Siyempre ari di ako nga nanay oh. There and Si Joyce. Joyce. Hello. Oh Sam, kadto na di sa Mahanaim sa Pututan. Isa lang karay dalin sa Sarah's Terminal tapos manaog kada sa Bangga sang ang school gani sa punta? Iwa na. Oh, 50 pesos lang ang entrance kag 70 pesos ang pool, arang pulo. There. Oh, ano Sam, diin ka. Lakatade. Na. Barangay Makatol, Putotan, Iloilo. Balaan nyo na, i-record nyo na, buksin nyo inyong mga notebook. Pagkatapos mag-meeting ka mo sa teacher nyo, ma'am, may bag-o na ako nga lugar nga. I-suggest para sa aton nga camping. Na, diba? So, I guess makita-nay kita diri sa Mahanaim. See you, kag pangitaan nyo lang si Ma'am Florena. Thank you very much! Thank you! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang nagganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!